Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil alhamd. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isa po sa pinakadakilang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga araw na ito. Sa unang sampung araw ng Duhlidya at saka sa araw ng Tashrik ay ang tinatawag na pagdakila at pag-alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, fa'akthiru min at-tahlili wa at-takbiri wa at-tahmid. Paramihin niyo ang pagsabi ng la ilaha illallah at saka ang takbir yung Allahu Akbar at saka yung tahmid yung walillahil hamd. Dahil ito ay dakila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po sunnah mula sa pagpasok ng uh, buwan ng Dulhijjah hanggang sa panglabing tatlong araw ng dulhijja, nabanggitin natin ang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allahu, akbar .Allahu, akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ang pag-alaala po at pagdakila kay Allah subhanahu wa ta'ala ay isa sa pinakadakilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi na Allah sa banal na Quran, Ba'da'udhu ba billahi rajim Ya ayyuhal ladhina amanu, Udhkurullaha kayong mga Uqayyum maghamana nanpalataya. Alalahanin nyo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng maraming pag-alaala. Maraming pag-alaala mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya. At sinabi rin sa ibang aya, Fadkuruni adkurukum. Alalahanin nyo ako at kayo rin ay alalahanin ko. Kaya po palagi nating alalahanin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami pa hong mga dikr tulad po ng Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Pwede nating banggitin 'yan. O kaya yung La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. At iba pang pa mga dikr o pag-alaala kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Dahil tunay na ang pagdakila at pag-alaala kay Allah Subhanahu wa ta'ala ay isa po sa pinakadakilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo dito mahihirapan dahil ito ay hindi po nangangailangan o obligado ang hudu. Mainam po na tayo ay palaging nakahudu pero pwede po tayong magdikir o mag-alaala kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit na tayo ay walang hudu sa maliit na tinatawag na karumihan o yung uh, hadath na uh, maliit. Kaya pwede po tayo mag-alaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit na wala tayong hudu. Kaya po palagian nating alalahanin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala upang siya ay alalahanin din tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.